Oh, sarado. Sarado sa kabila. Oh, may train. Ayun, umalis na. Palit kayo ng ano, piso? Hindi lang. Ah, syempre. Morning, good morning. Ayun na, sir. Kasya. Balik po tayo. Ay, hanap pala tayo ng Tropicana. Walang makuha sa ibang wholesaler. Tayo palengke. Baka mahulugan tayo eh. Tanong tayo sa likod. Ang kakaya mabubuti. Kaya sumpal kila ng lako? Oo, Sige, sige. Nakilala natin. Nagtitinda si Manang ng kanin. Tapos na daw siya nagtinda. Tapos na. Tayo. Sa lumo. Dito na. Public market. Maraming wholesaler dito. Makausap natin. Ay, sarado kasi yung Jessica. Tatanong tayo sa isa. Pajara. Mga lawari Tropicana, ang gapo mo balot. Si pay malalakod saya si Ma'am Risa. Nunang kulaman. Sige boss. Ayun, Tropicana. Kano kayang bigay sa akin? Ma'am Risa, kano bigay mo sa akin ito? Tropicana? Oh. Pinakamababa 200
Patungan ka lang natin ng 5 piso kung ilan Two- yung puhunan dito. 200 plus, oh. Balik ko agad yung basyo. Tropical. Salamin.